Hello guys! Today, magluluto naman tayo ng bilo-bilo with latik. At heto ang mga sangkap na ating kakailanganin. White sugar, coconut milk, coconut cream para sa latik, langka, sago, kamote, ube flavor, optional to, pwedeng wala, at syempre, glutinous rice flour. Meron akong extra ditong glutinous rice flour if ever na sumobra ako sa paglagay ng tubig. Para sa listahan ng mga sangkap, please click the description box below. Ang una natin gagawin ay magluluto tayo ng latik. Sa isang kawali, ilagay lamang ang coconut cream or ang kakanggata. Pakuluan ito sa mahinang apoy hanggang lumabas ang langis or ang oil at maging golden brown ang gilid ng ating coconut cream. Kung makikita nyo, color brown na ang gilid ng ating coconut cream, pwede na itong haluin. Haluin lamang ito na dahan-dahan. At lutuin ito hanggang maging golden brown at maging latik ang ating coconut cream. Kapag golden brown na katulad ng ganito, ay pwede na natin itong hanguin. Ihiwalay ang latik at langis or ang oil. Ang kakailanganin lang natin dito ay ang latik. And then set aside. Ang susunod natin gagawin ay gagawa na tayo ng bilo-bilo. Ito yung glutinous rice flour. Maglagay lamang ng mainit na tubig. Dapat paunti-unti lamang ang paglagay para matansya natin or hindi dumami ang tubig na ating malalagay. Kung sa tingin nyo sapat na ang tubig na inyo nilagay, masahin lamang ito hanggang mag-form ng dough. Kapag na-form na ito ng dough, tulad ng ganito, ay maaari na natin itong bilugin ng maliliit. Kumuha lamang ng isang lalagyan para doon natin ilalagay ang mga nabilog na bilo-bilo. At ngayon, magbibilog naman tayo ng ating dough or galapong. Kumuha lamang ng maliit na piraso, ilagay sa palad at ikut-ikutin ito hanggang mag-form ng bilog. Tulad ng ganito. Mas maliit na bilo-bilo, mas maganda kasi kapag niluto ito mamaya ay aalsa or lalaki pa ito. Gawin lamang ang same procedures sa natitira pang galapong or dough.
Kung makikita nyo, nagtira ako ng half ng galapong or dough. Ito yung lalagyan ko ng ube flavor. Yung paglagay ng ube flavor, optional lamang ito. Pwedeng wala. Pero mas gusto ko kasi lagyan ng ube flavor para mas magandang tingnan ang ating bilo-bilo. Maglagay ng ube flavor sa ating natirang galapong at masahin ito hanggang mag-color violet or ube ang ating galapong. Ngayon nag-color ube na ang ating galapong, ready na natin itong bilugin muli ng maliliit na piraso. Ganito ang itsura pagkatapos mabilog ang galapong or ang glutinous dough. Ngayon, ready na tayong magluto ng ating bilo-bilo. Sa isang kasirola, maglagay lamang ng tubig at ilagay na din ang coconut milk. Isasabay ko na ilagay dito ang kamote. Kasi medyo matagal maluto ang kamote, kaya isasabay ko ng pakuluan. Takpan lamang ito at pakuluan sa low-medium heat fire. Kapag kumukulo na, ay pwede na natin ilagay ang iba pang mga sangkap. Ilagay ang langka, white sugar, at pagkatapos ay haluin ito hanggang matunaw ang white sugar. Kapag tunaw na ang white sugar, pwede na nating ilagay ang ating bilo-bilo or ang ating binilog na galapong kanina. At pagkatapos ay haluin lamang ito nang hindi dumikit sa ilalim ng ating kasirola. At pagkatapos ay takpan at pakuluan muli. Pag kumukulo na, kung makita nyo lumutang na ang ating galapong, ibig sabihin luto na ang ating galapong or ang bilo-bilo. Pwede na nating ilagay ang sago. Kaya huli kong ilagay ang sago kasi luto na ito. Kaya konting init lamang ang kakailanganin nito. Haluin lamang ito ng mabuti. At ngayon, pwede na nating ilagay ang ating latik na ginawa natin kanina. Ilagay lamang ito at haluing mabuti hanggang kumalat ang lasa ng latik sa ating bilo-bilo. At maaari na natin itong iserve. At heto na ang bilo-bilo with latik. Sana po nagustuhan nyo ang aking recipe. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa aking channel, please subscribe
And hit nyo na din po ang notification bell para lagi po kayo updated sa aking mga bagong videos. Thank you for watching. Ito po ang Amin Kitchen.